pro tip, paano mo ba masasarapin ang isdang ganito? Dati, hindi pa nila alam kung paano gagawin. Prito lang, tapos wala namang lasa, kahit lagyan mo siya ng maraming asin. Like a Hellcat. Hello everyone, this is Cheryl Meets Vlog and welcome ulit sa aking channel. And if you are new here in my channel, don't forget to subscribe and click the bell button there for you to be notified for more upcoming videos. So guys, to this video ay magluluto tayo ng espesyal na luto ng fish. And for our ingredients for our fish special, or I call it fish brush, ayan guys, we need potatoes. Nagdagdag ako kasi gusto nila ng maraming patatas. And then yung pinakita kong isda kanina, ayan na yan, isang slice. A teaspoon of chopped garlic, quarter of white onion, ikakat ko siya mamaya ng strips. Ayan guys, thin strips ang kailangan ko mamaya. And then isang itlog, beaten egg later. And then kailangan ko din ng olive oil, and of course salt. So first na gagawin natin guys ay i-steam natin ang ating fish. So habang ini-steam natin yung isda, and guys, it's time to cut na ang ating patatas. So tip ko sa inyo, pag nag-cut kayo ng patatas, ayan, i-cut muna natin yung bawat gilid niya. Para hindi tayo mahirapan mamaya. And then, huwag natin tatagalin yung tubig, dapat nakababad lang yung ating patatas. So i-cut natin siya into very thin strips guys. Ganyan lang siya. Tingnan nyo siya, hindi na bumigewang o hindi nagugulong yung ating patatas habang nagkakat tayo, kasi ayun na yung tip ko sa inyo na wow, mapurong talaga ang aking kitsilyo guys, panghasa. Ito na yung patatas natin guys, all cut na into strips, pero nakababad pa din siya sa tubig. Ayan, hindi masyadong manipis kasi nagmamadali na ako for lunch. So next na gagawin natin ay cut din natin ang ating sibuyas into very thin strips. So, ito na yung isda natin guys. Luto na siya. So, ang kailangan lang natin gawin ay iset aside muna natin yung fish hanggang sa lumamig bago natin siya himayin. And now, it's time to cook or fry our potato strips. Tip ko sa inyo guys, pag nagprito na kayo ng ating cut na potato strips, huwag nyong ilalahatin ilublob yan sa mantika. Kailangan slowly lang siya guys, pakonti-konti, kasi danas ko na yan eh. Dapat ang ginagawa dyan,
konti lang nilalagay para hindi siya nagdidikit-dikit. Yun yung sikreto para maganda yung pagkakaprito ng ating patatas. So habang napiprito pa tayo ng patatas guys, malamig na din yung isda natin. So it's time to make himay na. Ayan. Alam nyo guys, itong isdang to, wala siya talagang hindi siya talaga matinig. Wala lang siya talagang lasa, kaya binigyan ko siya ng twist. So ayan guys, hinihimay ko lang siya na ganyan. Siyempre, dudurugin natin siya. Kakapain natin kung mayroong mga tinik na naiwan. Ayan guys. Ganyan lang siya kadali guys. And eto na yung potato strips natin guys. Next time is medyo nipitan ninyo kung kayong gagawa nito kasi mas masarap kung mas manipis. Nagmamadali lang talaga kasi ako. Ayan. Eto na rin yung isda natin. And the best is yet to come. Ayan. It's time to cook na talaga sa main part ng ating fish special. So, maglagay tayo ng oil. Ayan. Olive oil guys ha. Ang ginagamit dyan. Tapos, gisa natin ang ating sibuyas. Inuuna ko talaga ang sibuyas guys. And then, lagay na natin yung ating garlic. So, i-mix na natin siya. So, pag naluto na yung ating sibuyas at saka yung ating garlic, ilagay na natin yung ating fish. Igisa din natin siya. And then, maglalagay na tayo ng salt. Maglalagay din tayo ng ground white pepper. Nakalimutan ko lang ilagay kanina doon sa ingredients na binanggit ko sa inyo. Next guys, is ilalagay na natin yung ating fried potato strips.
i-mix na natin sa ating fish together. Haluin lang siya ng haluin guys para hindi siya masunog. So, ilagay na natin yung ating beaten egg. And then, i-mix natin very fast. Ayan. Kailangan maihalo siya ng maayos. And magdadagdag ulit ako ng salt guys, konting salt, ayan. Para mas malasa ng konti ang ating fish special, ayan. Or I call it fish breast talaga, ayan. Luto na yung ating fish special o fish abras. So, it's time to make salin na guys. Ayan. Tcharan! Ito na yun guys, yung ginawa ko fish special o fish abras. I call it fish abras. Ayan. So, ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo na. At tikman nyo na dahil kompleto ang sakap nito. Hindi mo na kailangan maglanin. Pwede mo na siyang imukbang. Todo-todo. Ayan guys. Thank you for watching. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin, huwag nyo kakalimutan i-subscribe ako. And then, pakiclick na din yung bell there para sa susunod ay ma-update kayo sa aking mga panibagong eksperimento na pwede i-share sa inyo na makatikim din kayo ng bagong putahe na hindi lang prito. So, ayan guys. Thank you for watching. Ayan, imamodel ko pa talaga siya. Ayan. Ayan, isa-serve ko na. Sorry, I need to serve it na talaga.